Hello, ito po ay gamot sa ubo. Pangalan po nito is Ninjong Paipakoa. Ayan. Pag kayo po ay inuubo, pwede nyo po itong gamitin or inumin. So, 2 spoons every day. Ayan, effective po yan. Ayan. Masarap po siya. Chinese medicine, pwedeng panlaban sa ubo dahil sa sitwasyon natin ngayon. Ayan, may mga instruction din po kung paano siya gamitin. Para sa bata, pwede din. Ayan. Masarap siya eh. Medyo may mint na kasama. Try nyo guys.